Hello mga pasayan yan! Saniya na sa inyong maanyag nga half Filipino, half Filipina nga higala ang inyong Inday Pasayan, Jolena Palaleng, na super kalamisyang bayhana. And welcome back to my self-love channel! Like na self-love video na sa inyong makita karon, and in today's video atong ipagahiskutan ang mga reasons why it's okay, why it's sometimes okay to be not nice sa tanan. But before we start, if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-update ka sa akong mga latest na mga videos. Also, gusto din akong pasalamatan ang mga staff sa Dakasi Milk Tea sa Ayala. Kaya every time mo visit ko sa ilang branch, iladyo ko tagaan of discount. So from 120, kini nga bubble milk tea nga large size. From 120, mahimo na siyang 95. So dagan kaing salamat ninyo sa inyong paghatag na ko og discount. Also, malipayon kayo ko mga pasayan yan. No? Kay nagkadako ang atong channel. So, I remember, ako rin magsigtanaw sa akong mga videos kaniadto. I remember sa ang mga first subscribers sa akong channel kay ako rin sa kinamon ko yung mga extra, mga Gmail. And now, I'm heading to 1,000 subscribers na. So, dagan kayong salamat. And in my videos, dagan sa kayo kung na-receive ng mga positive feedback. So, mo siya, mga positive comments gikan sa atong mga pasayanyans. Anyway, as what I have mentioned earlier, mga pasayanyans, we will talk about the dangers of being nice. As early as childhood, mga pasayanyans, that do not do unto others what you don't want others to do unto you has been introduced to us. So we were taught to be nice to everyone, to give others the benefit of the doubt, to be sensitive sa feelings sa uban, etc., etc. Unfortunately, kining tanan nga atong gibuhat, mga pasayanyans, kay not all the time healthy. Number one reason why it's not healthy, mga pasayanyans, kay holding in negative emotion can lead to anxiety, depression, and addiction. So, we're guilty jud ko ani mga pasayanyans, no? Kay sa ako nga case, dili kaayo ko ingana ka vocal nga mo express sa akong debate, maski kuan na naglagot na ko kay tungod lagi di ko ganahan og samok. So ako na lang pasagdaan, mag-uo na lang ko sagisapot lang ko pugong lang gyapon. Di mo ganahan mga pasayanyas kana ako'y kalalis. So mo na akong buhaton magpaubos na lang ko. So maski dili okay na lang. So mo na ang uban dira mga nampak gara sa no. So sayon na lang kong balik ha. So mo na mga pasayanyans, lain na lang akong ma-imagine mga ngilagi kong mga imagination, no? Katong tao nga akong kalagutan, akong gipatay sa akong imagination, sa akong gidarong, akong gitukbo sa hagdanan, akong giduslak. So yung anak kong kawal, akong imagination, mga pasayanyans. Another reason why it's not nice to be nice all the time is that you blame yourself. So, maabot ka sa point, mga pasayanyans, no nga, imo nang mahayon ng galingon. Sa ako nga case, mga pasayanyans, I remember, ako nang giaway ang akong galingon, magyaw-yaw ako nga mag-inusara. So, mag nakuyawan akong sugod ato, kay feeling na ako, dili na normal ang akong ipangbuhat sa akong kagalingon. So, mao na na-realize na ako, mga pasayanyans, nga dapat, dili jud ta permi nga maging nice to others. Namang ko'y mentality, mga pasayanyans, nga be the bigger person. So, be the bigger person at dapat maging mabuting huwaran sa iba. So, mo na, di kayo ko yung anak ka vocal, di kayo ko yung anak ka palaaway sa uban. Og sa atong vlog today, mga pasayanyans, na kita gi-invite nga special guest. Sikat kaayo ni Sharon kay tungod sa iyang pagkaprangka. Sige siya shout out no sa mga tao nga iyang gikalagutan. Very opinionated kaayo ni siya, mga pasayanyans. Og wala na di na ta magpadugay-dugay pa ato nang tawagon ng atong special guest, ang kalag sa atong special guest.
Shout out pala dyan, ha? Shout out pala dyan sa mga tao dyan na masamang ugali, no? Talaga ng ugali mga pasayan yan, no? Ha? Sinabihan pa ako, pangit ako. Shout out dyan sa tao nagsabi, pangit ako sa personal, ha? Ha? Kala mo dyan, maganda ka? Kala mo, fresh from the farm yung kinakain mo? Hindi fresh from the farm yung kinakain mo, ha? Pag nagsaway ka sa akin, sinabihan mo ako na pangit ako sa personal. Ikaw nga, yung ngipin mo, gimolds na, hindi ko na ngayon, hindi na ako nagsaway sa'yo dyan, ha? Shout out dyan sa'yo, ha? Tapos shout out din pala dyan, ha, sa driver na 12 alas sinakyan ko kanina, ha? Remind ko lang, ha, kuya, remind kita, hindi talaga ako sardinas. Pasayan ho ako, ha, so huwag niyo akong ano dyan. Naghuot na nga kami doon sa sulod ng jeep, tapos pick up ka pa ng pick up ng pasahero dyan. Yung isa ko ang batang, hindi na nakalingkod ng maayos, tapos pick up ka pa ng pick up dyan ng pasahero, ha? Tapos shout out dyan, ha, kay ate na piling ka VIP, ha, kanina sa jeep, ha? Akala mo, ha, VIP ka? Hindi ka VIP, ate, ha? No! Hindi ka VIP! Huwag kang ganyan, pasosyal-sosyal ka, tapos jeep lang sinakyan mo? No! Hindi ka sosyal, ha? Kala mo hindi namin alam na naminyo ka lang na Amerikano? Hoy, ate, sabihin ko sa'yo, masalamat ka kay Western Union dahil sa Western Union, wala kang pera ngayon, kaya huwag ka dyan magmanaldita dyan sa jeep, pasosyal-sosyal to, gusto niya, maganda yung upuan niya, kanina kami nakasakay sa jeep, hindi na maganda yung kinalagyan namin, ha? Pasosyal ka dyan? Kita mo to, ha? Kita mo to? Ha? Ipasok ko to sa matris mo, ha? Tapos shout out din yan, ha, sa mga dyan, tindiro dyan, shout out din sa'yo, ha? Nagbili pa ako ng mahalin na dress para maganda ako tingnan, tapos tawagin mo lang akong sir, ha? Kung hindi lang yan mura, binibinta mo sa akin, nag-imbal, hindi talaga ako bibili dyan sa'yo, ha? Sabihin ko lang sa'yo, nawag mo akong sir, ha? Nag-makeup ako, nag-effort pa ako ng dress. Kung gusto ko lang tawagin mo ako sir, di nila ako bumili ng 3,000 na dress, ha? Ay, Diyos ko, shout out dyan sa'yo, kuya. Anyway, I hope nag-enjoy mo sa akong video, and if you like this video, please don't forget to give this a thumbs up, and if you have suggestions or mga ideas kung saan pagpakita og self-love, please comment down below para atong ma-discuss sa akong mga umaabot nga mga videos. And also mga pasayanyans, invite na sa tamo nga mag-follow na ako sa akong Facebook, Instagram, o Twitter para mag-chika-chika na dito. And mga pasayanyans, always remember that learning to love yourself is the greatest love of all. See you!